Please support Menzie Menzie. Ano ba ito, Menzie. Hello, Menzie. Welcome to our channel. For today's video, gagawin po namin Mukbang Aling! Ikaw naman pa. Mayroon kaming guys, Chinese style fried rice. Basta nag-mix-mix na lang ako. Tapos mayroon kaming fried chicken. So, let's start na. To eat. Let's start na to eat. So, let's start na guys. To eat. So, start na ako sa Parang pang Japan ko, no? Chinese style too. Chinese style. Unang subo. Unang subo. So, guys. Oh. Sa araw na pala ito, guys, naabot na namin yung, Requirements ni YouTube. Yay! Speaking kasi nag-yay! Guys, tinitake namin to pero yung abot na namin yung WH namin, watch hours at tsaka 1,000 subscriber! Yeah! Kaya magkaka-commercial kami. Salamat sa mga nag-support guys. Salamat sa kakain ng popcorn. Wag ka na ba? Kakain ako ng ganit. Wow, specialin. Hindi ko pa nilalaman. Guys, salamat sa mga nag-support sa amin guys ha, lalong-lalo sa WH. Sa watch hours namin. Iyak na talaga ako guys, grabe. Arte mo. So, Yung arte parang nagsisimula sa art. Kasi A-R-T, tas arte. Tututulog na. Umaapaw na yung ito naman guys. Tignan nyo guys. O, din ako parang bashi. yung ingredients ko lang dito guys ay ang ginamit ko dito na ingredients, Japanese rice, mustasa, tapos carrots, potato, tapos yung maliliit na shrimp, dinagdag ko. Try mo ba? Try mo. My baby! Joke lang yun guys. Kanin. Ano pala guys? Hindi pala yung 24 hours natulog sa labas. Nanisip pa akong isa. Post challenge. Parang yung naroon na kasi naka-vlog yun eh. Napapanood ko lang. Kasi, pag ipopost mo siya, tapos may gagawin kang kalokohan. Favorite ko. Sige. Mag-o-operation kami kay chicken ngayon. Mang Tomas. Liquid naman tumas na. Liquid. Guys, gusto ko mag-thank you sa mga tumulong sa WH namin. Unang-una kay Ella Fogel Weaver at kay Austin Weaver sa kanilang family. Then, kay Mother Peps na very supportive sa amin. Lagi, ewan ko hindi ko alam kung lagi siyang sumasama sa livestream, pero sigurado ako sumasali. Nandun si Lola Peps. Lagi. Peps. Tapos, Akat lang yung ako. Sabi ko, baka magkumagot lang ka. of course, special thanks din kay Explorer Side, my Chika Beshi. Very supportive na, yung Chika Beshi. Then, of course, andyan si Spy Vlogs. Salamat din nga pala kay yung sumabay. Salamat nga din po pala kay Jamie at Yohane sa pagsusupport sa aking mga funny videos. Yun lang. Tapos, salamat din Kay, wala. Joke lang. Asin's Corner. Thanks, Kuna. Thank you din kay Some Ways. Sino sa ways? Si Sam. At saka thank you din kay
Ronald Kumilan. Salamat sa mga Si Jonathan ba yun? Si Jonathan yun, si Proud OF. Ay, oo nga. Si Jonathan, may shout out din, Kuya Jonathan. Si Proud W, yung Proud gaga. OFW. Yeah. Huwag yung kalimutan, ha? Tapos special thanks din kay Pinoy Kadaing. Wow, ang dami na nating shout out kayo na. Pero yung lechon, wala pa rin. Kaya, samahan si Aling Bueno, ganyan. Oo. Shout out si Aling Bueno. Ayan, may kumikulab shout out, Kuya Aling Bueno. Tito. Tito Aling Bueno, kasi tito ko po siya. Yan. Tama. Tapos, kay Rick, ay salamat din kay Rick Ay. TV Vlog sa pag-stay. Tito Bueno. Stretch kasi guys. Masarap to guys. Sarap. Sarap talaga. Sarap. Sorry naman, nakakailan. Sa'yo. Gusto ko din mag-thank you kay Giselle Channel ng Japan at kay Daisy Tuminaga ng Japan sa magkapatid na Si Baby Labs. May love shout out din. Kay Baby Loves, kay MT Taba Ching mega love shout out. Grabe ko naman. you sa pag-support sa aming live stream. Natulog ko ulit. Ano kung asa eh? Sadya lang. Sinasadya. Ano ba talaga? Sadya o di sinasadya? Sinasadya. Yay! Nakakayak na po. Salamat kay MT Tabaching sa pagbibigay ng mga videos from Switzerland. Guys, nag-start kami sa mga vlog namin about Switzerland. Mga video lang ng Switzerland. Kasi may nagbibigay kaming friend ng picture at saka video. Yun ginawa kong content sa sa YouTube. Tapos hanggang marunong na siya mag-edit. Kaya siya marunong na siya mag-edit. Doon niya na natutunan sa Switzerland na video kung paano mag-edit. Kasi yung first Switzerland namin na video, hindi ba kami masyadong marunong mag-edit. Kaya, tapos At saka guys, nung matagal na nito sinasabi na gusto niya mag-vlog. Kaso ayaw ko kasi wala akong interest. Mag-vlog. Nung interest, ano sabi? Interest. Parang interesado. Hindi ako interesado mag-vlog. So, ayun nga, noong January 21, nag-start kami Mukbang ng nag-start ako upload ng about Switzerland. Tapos Tapos yung unang video namin na upload is yung sumayaw siya ng magandang dilag. Tapos, ang sunod nun ay, yun, nagmukbang kami ng McDonald's na which is, pinakamadaming views namin na umabot na siya ng 1,500. Nahulog yung chicken! Kukurap po! Ay! Po! Kasi yung napanood ko yung video kong mukbang McDonald's, natawa ako dun sa yung napanood ko, na-save na namin. Natawa ako dun sa nahulog yung ko. Kasi nandito, wala dito sa lahat dito. Wala yung dulo ng box, wala dito. Nandito. Sa mga hindi lang kapanood guys ng mukbang McDonald's namin, ang title is McDonald's Mukbang Kid and Adult. Challenge. Panoorin nyo guys, which is nakakatawa yung video na yon. Yun ang first video namin, tapos nakakatawa. Tapos yung vegetables. Ang daming fail, parang ganun. Fail. Failed, ganun. Failed. Nakakatawa yung maraming fail din. Blappers na ganun. Blappers. Yung mga hugot na ni nanay, dumating na kami doon. Sinasabi na namin yung blappers. Blappers. Tapos, hindi ko alam, baka yung kakambal ko kasi yun eh. Tapos shout out din pala kay Team Ka-Artok. Team Ka-Artok. Ano siya? Team Ka-Artok pala. Ano siya guys? Siya yung nagturo sa akin kung paano mag-live stream. Sabi niya, siya ang nag-push sa akin na mag-live stream para mahabol ko ang WH ko kahit nasa 400 pa lang ang bananas ko. Bananas! Salamat kay Team Ka-Artok. Mega shout out. At saka, ayun, kain tayo.
Guys, mega love shoutout nga pala kay Nika and Peter Vlog. Sa napaka-generous na si Nika and Peter Vlog, guys. Maraming salamat. At saka sa mga live stream ko, guys, ha. Hindi ko na isa-isa, guys, kasi sa sobrang dami, guys, hindi ko na maghandaan kung sino mga nandoon. Pero kayo magtatampo, guys, ha. Sa mga laging nasa live stream ko, tapos hindi ko na mention ngayon sa video na to, guys. Sorry, guys, ha. Try ko guys kung masarap kung may kanin. Tapos kasama na. Kaso nga. Parang dahil sa barbecue din kasi chicken barbecue lang yun. Kasi may nakapatong yung chicken barbecue dyan. Tinakpan ko na. Ew. Kapin. Kapin. Bilis pa ubus. Cheese. Bilis maubos ang ano natin. Bilis natin. No? Matumas. Bilis maubos. Kakalagay mo lang kanina na ubusan mo. Fun fact. Guys, pwede ulit po kayo mag-suggest. Kasi, alam mo naman po, na ano na po kami. Na-appreciate po namin yun. Suggest kayo. Kasi, ano po kasi, alam niyo kung saan ako natatawa na vlog ko. Alam mo kung saan ba, partner? Sa hugot ni Nana. Gusto ko yung hugot ni nanay na, alam mo ba kung bakit tayo nakabasa ng mga babae? Kasi kakabuhat ang maling relasyon. Tandaan mo yan, ha? Gusto kang tomboy. Tomboy. Tomboy! Ako dyan ako ba tomboy? Ano yun? Kumukha. Tandaan mo yan, ha? Malapit na maubos yung kanin namin, pero yung chicken namin na kaya maubos. Shout out din kay Lirio ng... Ano yun? Tapos ang bag si Lirio. Arigato! Siguro naman si... Shout out kay Lirio. Nag-comment siya sa channel namin. Sabi niya... Yung hairstyle ko parang lang. Lang. Sabi niya sa isang comment niya na... seafoods mukbang daw kami. So, tingnan natin guys, sa mga susunod na araw baka makakapag-seafoods mukbang kami. Kung kakain na siya ng seafoods, kakain ka ba ng seafoods? Nagpasyo ng isang viewer, dapat yung tanggram. Pwede naman sushi, pwede naman na yung sushi. Sushi next time guys. Sushi. Sushi! Seafood, ay naman. Ay, baka mapahiya na lang kayo guys. Itong mukbang na pala din guys, mahaba. Akala ko sa inyo. Baka subok pa naman tanda na. Hindi, subok pa ako naman. Partner lang pa natin. Matanda na ito guys eh. Nasa 60, nananay ko. Guys, sa mga nagtatanong kung kaano-ano ko siya, abangan next vlog. Again! Okay. Ito ba naman, huwag mong kalimutan, ako na rin. Ay, ganun ba yun? Last part, guys. Guys, this time na. Tumarak. Bye. Para sa aso. Wait lang. Cheers. Ang haba naman. That's all for today. Thanks for watching. No bashing. Please like and subscribe. Keep on watching Menzie Menzie. Bye-bye.
Akala nyo bahay! Guys, wait lang. Shout out pala kay Kapishpan, guys. Pahabol sa ano, naalala ko pa. Shout out din kay Kapishpan, guys. Maraming salamat, guys. And don't always remember. Si April din to. Si April din po. Minsan lang yan na bibisita pero mega love shoutout. Dalawang April na napunta sa LS. What? Kambal sila. Tapos, guys, always support Menzie Menzie. Ano ba ito, Menzie Menzie. Guys, please comment below naman, guys. Please congratulate us. And magbigay na rin kayo ng magandang message. Stay safe. Bye-bye. Bye-bye. Stay safe. See you on next vlog.